na, nagsing ko na. Aman. Hindi ako bahala na. At ito ba no? Uy, lalako lagi. Kaon lagi ito. Wala ka lagi ako bahala. Kaon lagi ito. Pantay, bita ka. Ay unang nakita panahon ng Bahala lagi. Basta bulungan ang kita mo. Pantay na. Motor na kain. Lagi. Usong lagi. Tani lagi. Buang ta. Asan? Napita. Napita lagi. Baik patali. Kaon lagi ito. Gutom na tayo. Bahala lagi. Apa kita? Oh, ni mo tindahan, ni mo ginuningan. Oh, kita ni. Ano to? Yo. Bilang kontes nyo, te. Piso. Balita na ko, te. Usalang. Oh. Magkahawag kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang balita ng ating kahapon. Bilang ni, te. Buli lang ko sa kasuka, te. Panalaw. Oh. Usalang. sa paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan? Panahon ng Dapat ya. pagkataon, may babalik pa. Sila ko, may. Kaya, si Moy, kung paano ako. Lumipas ang Hindi lang. panahon, Bilang lagi. Bilang. Kapit ang sakpa na to. Panggoy. Hindi ko ako bahala. Buat tayo na pagkagut naman nila. Hindi nga, ako na bahala. Untuk sekali. kahapon.